time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyayari sa amin ng nanay ng ex-girlfriend ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Akashi. At ito, ang aking secret file. Bagong salta lang ako dito sa Cavite. Naglayas ako sa amin. Naghahanap-hanap ako ng mapapasukan dito sa Cavite. At sa awa naman ng Diyos, tinulungan ako ng pinsan ko na makapasok sa kanilang pinagtatrabahuhan. Dahil sa mahirap ang trabaho nila, pinilit ko na lang na pumasok doon. No choice ako eh. So, ayun. Nagtrabaho ako sa isang construction site. Medyo isang linggo muna akong palamunin. At inaasikaso ko pa yung mga requirement na kailangan ko. Isang araw, bibili ako ng pagkain nun. Nagugutom kasi ako. Pagkabungad ko sa tindahan, may nakita akong magandang chick. Wait. Sabihin na natin na medyo payat, pero sexy. May kasabihan nga na mas maganda ang maging payat, maraming damit ang kakasya, kesa sa mataba, parang punong akasya. So, ayun nga. Bumili ako, sabi ko. Tao po. At sumagot naman ang ex-girlfriend ko. Ano yun? Sabay bumanat ako ng, pwede ba kitang makasama? Ay, pabili ako ng isang soft drinks. At yung tinapay dyan na matamis, parang pagmamahal ko. Tapos ngumiti ako sa kanya. Sabi naman niya, hala, si kuya humuhugot. By the way, itago na lang natin siya sa pangalang Sakura. So, ayun na nga. Yung time na yun, kasama niya yung mama niya. Bigla akong tinanong. Ang sabi ba naman, bago ka lang ba dito, Pogi? Sumagot naman ako ng, opo, bagong salta lang po ako dito. Bakit po? Ang sabi naman ng nanay niya, ngayon lang kasi ako nakakakita ng construction worker na pagkagwapo-gwapo. Ang pangalan ng nanay niya ay Manay. Nagpakilala sa akin. Natawa na lang ako. Sabay sabi ko sa kanya, no, si Manay ng bola pa. So ayun, nagtawanan na lang silang mag-ina. August 2017, nagsimula na ako magtrabaho noon. Masaya din pero mahirap. Tawanan, kwentuhan, inuman, gala-gala. Ayun pala yung gawain dito ng tropa pag oras na ng sweldo. Ako naman, minsan lang sumama kasi alam mo na, binata, kailangang mag-ipon habang bata pa. Minsan lang akong makisalamuha sa mga barkada pag napipilit. Hanggang sa isang gabi, nakatambay ako sa labas ng barracks. Biglang may nag-chat sa akin. Yung ex-girlfriend ko. Ang sabi,
Hello. Nung time na yun, nagkakalabuan sila ng pinsan ko. Nung una hindi ko pinansin kasi nga alam ko, show tayo ng pinsan ko. Hinayaan ko lang siyang mag-chat ng mag-chat. Makalipas ang isang buwan, gabi yun. Yun yung time na medyo nagkayayaan na mag-inuman. Tapos ako, tinamaan na rin nun. Bigla na naman siyang nag-chat sa akin. Parang nakaramdam ako ng init ng katawan. Medyo maaga-aga pa yung time na yun, mga 6 to 7. Niyaya ko siyang kumain sa labas. Yung makikipagkwentuhan lang ganun. Pumayag naman siya. Pumayag si Sakura. Nung napasarap yung kwentuhan namin, bigla kong sinabi sa kanya na gusto kitang yakapin at halikan at makasama na tayong dalawa lang. At bigla niyang sinabi sa akin na, hala, seryoso ka? Ang daming tao dito. Pero bigla kong hinawakan yung kamay niya. Tapos, hinila ko siya, sumakay kami ng tricycle. Dinala ko siya sa isang hotel na nakita ko malapit lang sa tinitirhan ko. Ang sabi ko sa isip-isip ko, ay, wala. Wala tong babaeng to. Hindi pwedeng seryosohin. Hindi pwedeng pagkatiwalaan. Ako. Lalaki lang din naman ako. Kaya ayun, may nangyari sa amin ni Sakura. First day. Para bang ang tagal na bakante nitong babaeng to. Sabi ko sa sarili ko. Alam ko maraming manghuhusga sa akin pero okay lang. Hindi nagtagal. Ayun na nga. Naging kami na. Dahil sa kakaunti lang yung sweldo, pinatulan ko na rin yung syota ng pinsan ko. Sabi niya naman, hiwalay na daw sila ng pinsan ko. Kaya ayun, halos araw-araw palagi niya akong niloloadan. Binibigyan niya ako ng pera, damit, pagkain. Basta, ang effort niya sa akin, may pamansari-mansari pa. Ako naman, sige lang, tanggap ng tanggap. Hanggang sa isang araw, nalaman na lang ng pinsan ko. Sa una ayos lang eh. Ang biglang nagalit sa akin. Ang sabi ba naman sa akin, hayop ka? Halos tinulungan ka na namin tapos ganito yung gagawin mo sa akin? Ako naman, dahil galit na galit siya, humingi lang ako ng pasensya. Nagpakumbaba. Ang sabi ko sa pinsan ko, pasensya na, lalaki lang din ako. Hindi ko sinasadya, tsaka lasing ako noon. Lagi kasing nangungulit sa akin yung syota mo eh. Pagkatapos kong magpaliwanag, medyo nagkaayos kami. At doon ko nalaman ang tungkol kay Sakura, na tinatawag ko ng ex-girlfriend ngayon. Kinuwento sa akin ng mga barkada kung ano yung ugali nun. Kesyo ganyan, ganito, wag ko daw seryosohin kasi alam nyo na, isang babaeng nagpapagalaw. Sabi ko naman sa isip-isip ko, papunta pa lang kayo, pabalik na ako. Pero umabot ng 9 months yung relasyon namin eh. Puro kalokohan. Paninira ulo. Pero masaya rin naman. Magkalapit lang kasi yung barracks namin at yung bahay nila. Mga ilang lakad lang. Minsan pa nga sa mismong unit na ginagawa na bahay. Kahit sa bahay nila may nangyayari sa amin. Wala akong pakialam kahit mahuli pa kami ng magulang niya. December 2017. Isang araw umuwi ako sa probinsya para magbakasyon. Ganun pa rin, puro pangungulit. Tawag ng tawag sa akin si Sakura.
Pinapansin ko lang siya kapag nawawalan na ako ng pera. Sinasabihan ko siya na magpadala siya, ganun. Tuloy pa rin yung pambobola. Nung makabalik na ako dito sa Cavite, sinalubong niya agad ako kung saan ako bumaba ng bus. Sabay yakap sa akin. Tapos sabi ko, aba, namiss ata ako ng girlfriend ko ah. Pero mas namiss kita. Pakis nga ako. Tara, kain muna tayo. Nagugutom ako. Ay, ikaw na lang pala kakainin ko. Sabi ko sa girlfriend ko. Tumawa kaming dalawa. At gaya ng dati, alam na. Fast forward. Dumating ang isang araw. Hindi na siya nangungulit sa akin. Pero pinabayaan ko na lang. Nag-text ako sa kanya na, bakit di ka nagpaparamdam? At ang sagot niya, pagod na daw siya. Hindi ko naman daw nakikita yung mga effort na ibinibigay niya. Yung pagmamahal na ibinibigay niya. At ang sabi niya, magfo-focus muna daw siya sa pag-aaral niya. At ang sagot ko na lang, okay, ingat na lang. At sabi ko talaga sa isip-isip ko, salamat! Nakatakas na ako sa babaeng yun. Pagkatapos ng araw na yun, mga bandang hapon, nakita ko siya may kasamang iba. Natawa na lang ako. Sabi ko naman, tama nga yung mga tropa. Iba rin tong babaeng to, sabi ko sa isip-isip ko. Ako naman naglalakad-lakad lang, kunwari di ko sila nakita. Basta ako tawa lang ng tawa. Isang araw, bumili ako sa kanilang tindahan. Nakita ko yung nanay niya, si Manay. Nung nakita ko siya, sabi ko kay Manay, ganda po natin, tita. Tita kasi yung tawag ko dun. Tapos sabi sa akin ni Manay, loko kang bata ka, bobolahin mo pa ako. At ang sabi ko naman, ay tita, basketball player nga po ako pero di ako mambobola. Tapos nakita ko si Manay, kinikilig. Sabi ko sa isip-isip ko, siguro kung yayayain ko tong gumarahe, baka pumayag to. Pero malamang sa malamang, kapag ako yung niyaya nitong gumarahe, papatusin ko rin. Kasi may asim pa eh. Maputi si Manay. Sexy din. Medyo bata-bata pa naman si Manay. Parang nasa 40 pataas. Pero marunong mag-alaga ng katawan. Fast forward. Isang araw nasa grocery ako nun. Bumibili ng gamit para sa katawan. Nakita ako ni Manay. Sabay sabing, uy Pogi, anong ginagawa mo dito? Ang sagot ko, eto po bumibili ng gamit sa katawan ko para mabango po ako pag aamuin niyo ako. At ang sabi naman ni Manay, ay, ikaw talagang bata ka, loko-loko ka talaga. Tapos nung nandun na ako sa cashier, sabi niya, pasabay na lang ako ng binili ko, Pogi, para isa na lang ako sa magbayad sa mga binili mo. Aba, sa isip-isip ko nun, ang swerte ko naman. Nung pauwi na ako sa barracks namin, ang sabi ni Manay, sabay na daw kaming sumakay ng tricycle. Magkatabi kami nun. Siyempre, diba, masikip sa loob ng tricycle. Biglang sumayad yung dede ni Manay sa siko ko. Nagulat na lang ako nung biglang may maramdaman akong umangat sa shorts ko. Napaganon na lang ako nang biglang nilagay ni Manay yung kamay niya sa hita ko.
Sa isip-isip ko, ay, alam ko na to. Pinabalik ko yung tricycle driver kung saan papunta yung hotel. Ang sabi ni Manay, "Oh, bakit mo pinabalik, Pogi? May pupuntahan lang po tayo," sabi ko. Sa sarili ko, ang iniisip ko, ay wala nang hiya-hiya. Basta may sugar mommy, maasim-asim na maalat-alat na to. Nung pagbaba namin sa hotel, wala siyang kibo. Dire-diretso lang din. Hanggang sa yun na nga, may nangyari sa amin ni Manay. May nangyari sa amin ng nanay ng ex-girlfriend ko. Iginarahe ko si Manay. Kiliting-kiliti si Manay sa ginawa ko na parang dalaga pa. Nung natapos na kami, ang sabi sa akin ni Manay, "Oh, Pogi, wag mo na ipaalam sa anak ko to, ha? At baka may makaalam pa nito." Siyempre, ang sabi ko naman, "Okay po, wala po talagang makakaalam. Pero in fairness, Manay, ang sarap niyo po." Tapos tumawa lang kami ng tumawa. Hanggang ngayon, may nangyayari pa rin sa amin. Ewan ko bakit nagkakaganito ako. Alam ko sa sarili ko na mali ako eh. Alam ko, bastos ako. Para bang walang pinag-aralan. Pero minsan nasasabi ko sa sarili ko, gusto ko nang tigilan yung ganitong gawain, pero mas malakas pa rin talaga yung tukso. Alam ko na balang araw, mangyayari din sa akin yung may karma. Pero handa akong tanggapin lahat ng yun kung mangyari man na makarma ako. Ano bang pwedeng maipayo nyo sa akin ngayon? Tulungan nyo naman ako. Salamat po.